Mamaya na, Sweetie Pie. Dito muna tayo. May balak kasi kami ni Andres na hanapin si Dimsi. So, iiwan mo na naman ako dito ba? Sinungal, siguro pala yung kayo nagkikita, no? May asawa ka nang nagagawa mo pang makipagkita sa pinsang ko? Sinabihan na nga kita, di ba? Nalayuan mo yung pinsang ko? Mais ka, Andres. Baka alam mo, natatakot ako sa'yo. Ni Manong Andres. Oh, abay, ano nangyari kay Manong Andres? Nakita ko na Manang. Hi, Sweetie Pie. Oh, Bakit ganyan kayo makatingin sa akin? May problema ba? Apay ayos kayong boy? Nagtungtong kayan? Apay garod. Oo, okay na kami. Nakakasawa ng ganito. Lagi mo na lang ang hindi pinagbibigyan. Berto, gagawin ko ang lahat. Kahit pagod ako sa trabaho, pagbibigyan na kita. Kung gusto mo, kahit ngayon na. Sigurado ka, bebe? Ano, tara na? Ipulong ka kini Manang kung naklagarudahin. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ang sungit naman ito. Kung ayaw mo, edi wag. Pilitin na pa iti tao to. Apay na pinagkunam kanya ang kurang. Ang dalagarod asawa kung anak nan. Naala na pala babae mo. Oh no! Siyak pa'y talaga ti akitin na. Amuna lang rin ngawan kakarta-karta taon. Nabusog ka ba, Sweetie Pie? Oo naman, Sweetie Pie. Hindi pa tayo uwi. Mamaya na, Sweetie Pie. Dito muna tayo. May balak kasi kami ni Andres na hanapin si Dimsi. So, iiwan mo na naman ako dito ba? Galit ka ba, Sweetie Pie? Hindi, Sweetie Pie. Pwede bang wag mo na nating isipin yung iba? Please? Oo, sige, Sweetie Pie. Pasensya ka na, ha? Okay lang, Sweetie Pie. Gusto mo bang mag-rides? Wag na, Sweetie Pie. Wala akong hilig sa ganyan. Ayaw mo ba? Ako, gusto ko. Pero kung ayaw mo, sige, uwi na lang tayo. Okay. Saan mo ba gustong mag-ride, Sweetie Pie? Talaga, Sweetie Pie? Kahit saan, basta makasama lang kita. Tara na, sagot ko naman eh. Oh, sige, tara na. Hoy, Andres. Nakita mo ba pinsan ko? Hindi, bakit? Hindi. Sinungaling. Siguro pala yung kayo nagkikita, no? May asawa ka na nga. Nagagawa mo pang makipagkita sa pinsang ko? Mahiya ka naman, Andres. Sinabihan na nga kita, di ba? Nalayuan mo yung pinsang ko. Tapos nagkikita pa kayo? Isasabihin ka ba? Mais ka, Andres. Baka alam mo, natatakot ako sa'yo. Ay, Andres naman. Nagbibiro lang ako. Gusti sabanan. Nagsakit ka. Manang? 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 Manang?
Bintong matoy. May bintang. Ni Manong Andres. Oh, abay, ano nangyari kini Manong Andres? Nakita ko na Manang. Kadakadwa na. Anang kadwa na. Manjak ka mamoy kadwa na Manang. Muna ka palang umpit ito eh. Madin Manang. Iba ka lang ay nakita. O sige, bagang marutan ah. Ni Manong Andres. Kadakadwa na nga. Ano bintong? Ang dakadwa na nga. Kuha Manang. Kadakadwa na nga baka tinulungan na tatay. Oo, kisti sabam. Ay, di lang magami imbaga. Makapadanag ka man. Sige Manang, nakaon. Wan, sige. Baka kayo mo na tao. Madin Manang. Sige, nakaon. Makapadanag mo kung laki doon na anay baga. Hoy, lakay! Nasapat mo ni bintang? Bumbakay, apay. Imbaga na lang mag nga, da tinulong nga bakat. Ang peso ya? Uway, naawon bakay. At dati nulong nga, kapay sa pa ka na. Basta, tilakay ko muna nga tumulong. Wala di bakay. Basit lang para ka di. Mga kaorditan, umunak na tinanganon. Alis ka dyan, ama kate. Kisa ba na nga Manong Andres ay bigla-bigla la sumulsulpot.